Good day everyone and welcome back sa mga gustong matuto habang mataya. Now, our topic for today is solving quadratic equations using the quadratic formula. Basically, ito ay pinaka-last part na ng ating quadratic equations. So, palakpakan natin ang mga ating sarili kung napanood natin yung part 1, 2, 3, and itong video na ito. So, tuto ko lang talaga. So, ito na. Tatandaan lang natin sa quadratic formula class or pag mag-a-apply tayo ng quadratic formula, kailangan naka-equate daw sa 0. Yun lang naman ang tatandaan natin diyan. Then, kailangan siyempre, the usual thing, naka-degree ng 2 or yung highest degree niya is 2. Now, ito yung derivation ng quadratic formula which is hindi na natin i-discuss yan. Solve 2x squared plus 6x minus 8 equals 0. Now, the first step here, class, is apply or identify the variables. Like for example, ito si A, di ba? And ito si B, at ito si C. Andito ka pa rin B, di ba? Now, A is equal to 2. At si B daw ay 6. Si C or yung constant, negative 8. Then after natin i-identify yung mga values ng ating variables, let's now proceed sa ating quadratic formula, which is x is equal to negative b plus and minus square root of b squared minus 4ac all over 2a. I-substitute lang natin yung mga variables natin. The first step, class, ay copy. X equals negative, copy. Ito yan, class. Kinopya ko lang to. Then, after nun, ano ba yung value ni B? Negative. Ano yung value ni B? 6. Kaya, negative 6 ang ilalagay natin ngayon. Positive and negative, copy. Square root of, copy lang. Then, B squared. Ano ba yung B? 6. Lalagyan lang natin ng squared. Pag ganito, class, huwag kayong malulula masyado. Dahil nagsa-substitute ka lang naman dito at kalma ka lang para mas makapag-concentrate ka. Now, ano yung next sa B squared? Negative. So, copy mo lang din yun. Tapos, 4. Copy lang din. Ano yung A ulit natin? 2. So, lagyan na lang ng parenthesis since ito ay multiplication. Dahil di ba ang basa dyan ay 4 times 8 times C. Now, ano yung C natin? Negative 8. Kaya sulat mo ngayon, parenthesis, negative 8. Sir, kailan po ba tayo magpaparenthesis? Actually, class, pwede naman talaga siyang 4 times 2 times negative 8. Pero ginawa ko lang parenthesis para hindi tayo magkalituhan sa mga signs nila mamaya. All over, ano yung nasa baba? 2. Ano yung value ni A? 2 din. Ito. Diba? Then, after nun, linis lang tayo, class. Maglinis lang. Madali lang to. Don't worry. Kayang-kaya nyo to. X copy equals, ano yung first? Negative 6. Plus and minus. Square root of, ano yung 6 squared? 36. Then, scratch tayo, class. Negative 4 dito. Negative 4 times 2 times negative 8. Ito yan yung 4AC to. Or ito, sinulat ko lang dyan. Nag-i-scratch lang tayo para hindi magulo. Negative 4 times 2 ay negative 8. Sir, bakit po negative 8? Dahil negative times positive. Positive si 2. Negative times positive, negative. Then 4 times 2, 8. Eh may natira pang 8. So negative 8 times negative 8 ay positive 64. Sir, bakit po? Dahil negative times negative ay positive. 8 times 8, 64. Kaya susulat mo ngayon dito, 64 or positive 64. Then, all over, 2 times 2 ay 4. Then, anong gagawin mo? Linisin mo lang ulit. Hanggat kayang mag-evaluate, i-evaluate. Copy mo si x. Then, copy negative 6. Plus and minus. Square root of 36 plus 64 ay
100 all over 4. Then after niyan, anong gagawin na, sir? Evaluate lang ulit. -6 plus and minus, ano ang square root of 100? 10 all over 4. So ngayon, pwede na tayo mag-separate class. Ang mangyayari diyan is, separate mo na yung positive 10 at no, sorry. Ito ay positive 10. Bakit po? Dahil square root of 100 ay 10. Yan, sinulat ko lang. Then, ang mangyayari ngayon class ay, sulat mo lang x sub 1, paghiwalayin natin sila. Copy mo yung -6. Copy mo yung plus ni 10 or yung positive 10 all over 4. Then, si x sub 2 naman ay, -6 minus 10 all over 4. Ayan. Kung mapapansin niyo, ito yung positive 10 ngayon, ito naman yung negative 10. Then after niyan, ano na? Evaluate. -6 plus 10 ay 4 over 4. Bakit po, sir? Kasi sinubtract mo si 6 at 10 at yung sign ni 10 positive, kaya positive 4 'tong numerator mo. Now, ang basa dito kasi class ay 4 divided by 4. Puwede mong basahin na gano'n. So, 4 divided by 4 ay 1. Positive times positive or positive divided by positive ay positive. Kaya positive 1 ang x sub 1 mo. Then, x sub 2, -6 minus 10. Add mo class kasi same sign sila. 6 at 10 'pag in-add, 16. Ano yung sign nila parehas? Negative. Kaya copy the negative sign. All or over 4 ay, as I have said kanina, paano basahin 'to? 16 divided by 4. Ito ay 4. Negative si 16, positive si 4. So, negative divided by positive, negative. Kaya negative 4 ang pinaka-final answer natin. Therefore, x sub 1 is equal to 1 and x sub 2 is equal to -4. Sana ito ay naintindihan class dahil pro-proceed na tayo sa medyo. Now, okay, so na-erase na naman ng pentab natin. Ang mangyayari dito class ay m squared is equal to 72. The first step here class is we have to transpose positive 72 sa left side. Sir, bakit po? Kasi kung natatandaan natin, as I have said kanina, dapat ang quadratic equation natin ay naka-equate sa 0. Para ma-equate natin sa 0, kailangan mawalan ng laman yung kanan, itong 72. Para mawalan ng laman, ilipat. So, mangyayari ay m squared from positive 72 magiging negative 72 equals 0. Sir, bakit po naging negative? Dahil nag-transpose ka. Always remember na once na nag-transpose ka, automatic yung sign nun ay maiiba. For example, negative 72. Ito, magiging positive 72. But in this case, positive 72 siya, kaya magiging negative. Now, the next step, ang mangyayari ay identify the values. The A, B, and C. To identify the values, always remember class, na yung x natin, 'di ba? Yung sa A, pag kukunin na natin yung A, ano nga ba yung value ni m squared dito? 'Di ba yung x natin ay hindi lang natin sinusulat as 1x raised to 1, pero may coefficient siya na 1. Gano'n din si m squared. Meron siyang coefficient na 1. Now, to identify that, A is equal to 1. So yun, may 1 kasi si M diyan. Then B is equal to, may nakikita ba tayo? Wala. So B is equal to 0. And C is equal to -72, yung constant. Now, anong next step, sir? Ang next step natin diyan class ay we have to substitute the quadratic formula. No, we have to substitute the variables sa quadratic formula natin. Kaya ang gagawin natin ay copy yung x equals, ano yung sign natin? Negative b. Negative daw. Eh kaso,
Class, isusulat ko pa ba dito? B natin ay 0, meaning hindi na. Kasi useless na siya, eh. Si si B daw ay 0. Susulat mo pa ba yun? Hindi na. Kaya ang gagawin mo, lakatawan na natin siya sa positive and negative agad. Square root of, ano yung B squared natin? 0 ulit, class. Pero sige, for formality's sake, sulat natin siya. 0 squared, yan. Then minus 4 times, ano yung A natin? 1. Then times C, ano yung C? Negative 72. All over, ako di pantay, papagalitan ako ni Sir Ang. Hindi, si Sir Ang kasi yung professor ko dati sa now, all over 2A. So, 2 times 1. Yan. Then, after nun, x is equal to, linisin lang natin. Positive and negative square root of 0 times 0 ay 0. 4 times 1 times 72. Scratch tayo dito. Negative 4 times 1 times negative 72. Gawin muna natin yung sign. Negative times positive, negative. Times negative, positive. Meaning, positive ang resulta nito. 4 times 1, 4. Times 72, 288. Meaning, ito ay positive 288. All over, 2 times 1 ay 2. Evaluate ang kayang i-evaluate. X is equal to positive and negative square root of 288 all over 2. Now, sir, ito na po ba yung pinaka-final answer? Medyo class, puwede naman na siguro mag-calculator or kailangan natin kasi i-evaluate si square root of 288. Ang square root of 288 class ay 144 times 2, 'di ba? Now, ano ba ang square root of 144? Ito ay 12. Then, ano ang square root of 2? Wala. Kaya iwan siya. Kaya 12 square root of 2 yan. Meaning, ang gagawin natin dito ay x is equal to positive and negative 12 square root of 2. Ito na si 288. All over 2. Then after niyan, ano na next? Evaluate lang natin or simplify. Copy x, copy positive and negative. Ano mangyayari kay 12 over 2? Plus, kung natatandaan nyo, ang sinabi ko kanina dito, para siyang 12 divided by 2. Meaning, pwede, copy lang muna natin para ma-emphasize ko. Meaning, pwede nating i-cancel to. 12 divided by 2 ay si 2 or ano ang GCF ni 12 at saka 2? Ito ay 2. Kaya 12 divided by 2, 6. 2 divided by 2 sa denominator, 1. Meaning, x is equal to positive and negative 6 square root of 2. N lang siya. Then, x sub 1, ano ang sign ni 6 dito? Positive. 6 square root of 2. Ano ang x sub 2? Negative 6 square root of 2. Medyo iba-iba yung difficulty ng examples natin class dahil sa modules. Now, ito na yung final answer natin. Sana nakuha. Now, naka-equate na siya sa 0. Para masagutan natin to class, we have to identify the values again. A is equal to 1, B is equal to 3, and C is equal to 1 again. Ito yung 1 sa constant niya, yung coefficient ng x squared, at yung C naman yung number. Now, the second step ay apply or substitute the quadratic formula. Substitute the variables sa quadratic formula. X is equal to, ano ang negative natin? Ano ang B natin? 3. So, negative 3. Ito yung negative plus sa akin, kopya ko lang, tapos positive si 3, kaya naging ganyan. Then, positive and negative is square root of, ano ang B squared? Ano ang B natin? 3. Naka-squared. I-squared mo ngayon. Then, minus 4
times 1 times C all over 2 times 1. Kasi yung A natin ay 1. Then after nun, anong mangyayari? Linisin lang natin. Now, para malinis, i-evaluate ang kayang i-evaluate. X is equal to -3 plus and minus square root of 3 squared ay 9. Minus, scratch ulit, mag-i-scratch pa ba? Hindi na. 4 times 1, 4. Times 1, 4 pa rin. Negative times positive, negative. Times positive, negative pa rin. So, -4 ang sagot natin. All over 2 times 1, 2. Linisin lang ulit ang kayang linisin. -3 plus and minus square root of 5 all over 2. Now, sir, ano po next diyan? May square root ba si 5? Wala. Meron ba silang, GCF or except sa 1, si 3 at saka si 2? Wala. Kaya ang gagawin mo ngayon, yun na yun. X sub 1 copy si -3 positive square root of 5 all over 2. X sub 2 -3 minus square root of 5 all all over 2. Ayan. Tapos na tayo, class. Kung may tanong at hindi naintindihan ang buong quadratic equation, balik-balikan lang natin 'to, class. Kayang-kaya niyo 'yan. Kung medyo nahihirapan pa, balikan niyo yung videos natin, ili-link down below ko 'yun, at pasensya na kung hindi pa ako nakakagawa ng mga square roots kung paano mag-evaluate, pero sisikapin natin makagawa nun. Naks, akala mo naman talaga, eh. Hindi, ayun lang, class. Maraming salamat sa panonood at tapos na tayo sa quarter 1, week 1. See you sa week 2 ng inyong